everyone and welcome to my channel kung saan ituturo ko sa inyo ang mga recipes na alam ko. If you are new to this channel, please do consider to subscribe and click the notification bell for more upcoming videos. And without further ado, let's start! So today guys, gagawa tayo ng cookies and cream flavored polvoron. Grams flour, 50 grams powdered milk, 300 grams sugar, 300 grams skimmed milk, 70 grams condensed milk, 250 grams margarine, and 5 packs of chocolate cookies. So yung gagawin natin dito guys is dudurugin natin yung mga cover ng chocolate cookies. Hindi naman siya ganun kadurog dapat. Ganito dapat kalalabasin niya guys. Meron pang buo-buo para may crunch na texture. Tapos, hinalo ko lang yung palaman ng mga chocolate cookies. Dinagdagan ko rin siya nung chocolate tablea para mag-color brown pa siya and mas maglasang chocolate. Ngayon, isasangag na natin yung harina. Halu-haluin lang yung harina hanggang sa mag-change yung color niya. And dapat ganito yung kulay niya. Huwag dapat sobrang brown kasi papait siya. Ngayon guys, i-strain natin yung harina para walang buo-buo. Kung may sifter pala kayo guys, yung mas pino, mas magandang gamitin yun. At ito guys, nakita natin yung mga, or nakuha na natin yung mga buo-buo. Gagawin natin mamaya, dudurugin natin yan. Sasama pa natin kasi sayang naman kung tatapon. Ngayon, i-blend natin yung sugar. Washed sugar pa rin ginamit ko dito para mas matulis. Kung meron ka lang nakitang powdered sugar, mas maganda para di nyo na i-blend. Dito pala guys, pinaghalo-halo ko na yung mga dry ingredients. And ngayon, imemelt na natin yung margarine na may kasamang chocolate. Ganito dapat guys yung itsura niya. Then, add na yung condensed milk. After mahalo ng mabuti, ihalo natin siya sa dry mixture. Haluin lang siyang mabuti hanggang matanggal yung mga buo-buo. After maihalo ng mabuti, ready na tayo para mag-mold. Pakasiksik nyo lang mabuti yung pag-mold. And tcharan! Ayan, may isa na tayong polvoron. Makaka-yield siya ng 50 to 60 na polvoron. After natin ma-mold lahat ng mga polvoron, ilagay lang natin sila sa isang lalagyanan na may takip. Then, freeze nyo siya for about 2 to 3 hours. Ginagawa ko to para hindi madaling madurog yung mga polvoron. Pero keep sure nyo lang na di sila mababasa para di sila matunaw. And now, guys, ganito yung process ko ng pagbalot sa mga nagawaang polvoron.
para sa mga bata.